Ang madaling paraan ng paggawa ng masarap na sushi sa bahay. Meron tayong Japanese rice or yung dinurado rice, then sushi vinegar or syempre yung rice vinegar, tsaka yung furikake seasoning. Yung paggawa ng sushi vinegar, kung wala kayong rice vinegar at saka yung furikake seasoning, makikita nyo dun sa isang video natin na no bake sushi bake. Yung sinundan lang nito na video. Yan, ihalo lang natin itong mga ingredients na to sa rice. Tapos ihalo lang natin siya unti-unti, then mix natin yung rice para ma-distribute siya evenly. Natural na malagkit talaga yung dinurado rice na ginamit ko dito. Kaya, ayan, medyo mahirap siyang haluin. Pero sobrang sarap nito, kaya wag nyo isi-skip yung step na to. Tapos, ito na yung mga gagamitin natin para sa ating sushi. Syempre yung rice na ginawa natin. Then, ito yung mixture na ginamit natin sa no-bake sushi bake. Fried na egg, carrot, cucumber, crab stick, nori. Ito yung brand na ginamit ko. Nabili ko lang siya sa supermarket. Tapos yung mat na improvised. Then, syempre yung wasabi na gagamitin natin mamaya para sa usawan. And, nag-prepare din ako ng tubig para hindi madikit sa kamay. Then, i-layer nyo lang yung kanin dun sa ating nori. Tapos, tansyahin nyo lang siguro yung hindi naman masyadong makapal pag nire-roll. Tapos, basahin nyo lang ng kaunti yung kamay nyo para madali yung pag-layer or pag-flatten ng kanin. Hindi masyadong magdidikit. Yan, medyo nipisan nyo lang para hindi masyadong malaki yung kalabasan ng ating sushi. Tsaka hindi siya nakakaumay agad. Yan, lagyan na natin yung ating mixture na topping dun sa no bake sushi bake. And then, yung crab stick, cucumber, tapos carrot, tsaka yung ating fried na egg. Masarap sana kung merong tobiko, no? Kaya lang, wala akong mahanap sa supermarket namin eh. Meron ako nakita online, kaya lang hindi na siya aabot kung mag-order pa ako. So, hindi ko siya nalagyan. Ayan, i-roll na natin gamit yung ating improvised na sushi mat. Tapos, make sure lang na i-flat nyo, or sorry, diinan nyo yung pahaba ng niro-roll para mag-stick siya. Tapos yan, i-slice na natin yung ating roll na nagawa. Medyo basain nyo lang ng konti yung knife nyo para hindi magdikit dun sa kanin kasi masyadong ang sticky. Yan, yung isang haba na roll, nakagawa ko ng 8 slices.
Ngayon, prepare na natin yung sausawan. Gumamit ako ng Kikkoman na soy sauce. Tapos yung calamansi. And syempre yung wasabi powder na ginawa ko into paste. Yan. Inayos ko lang siya. Ni-stack ko lang para for presentation purposes. Para maganda naman, di ba? Pag bago natin kainin, feed muna natin yung ice. Ayan, ito na ang ating masarap at madaling gawin na sushi. Enjoy!